Hi guys! Mamaya ka na lang. Nasa Paco, Didilaw kami para sa attendang mass. Renewal. Yan na, binigay ko sa kanya. Okay. Isa bayan umawi ng papuri. Hindi tayo sa kanina ng Diyos. Gusto niya tayo maligtas. Gusto niya tayo dala sa langit. Pero, hindi na natin ang kaya nga, dagdagan ng Panginoon, pag may pinalulupa
Kung kami
sumama sa amin sa araw na aabot ng Kristo. That is the reason why we go to Mass and receive the sacrament. That is the reason why we pray. At sa gano'n, mapalakas tayo, mapalakas tayo ng biyaya ng Diyos. Kaya, kapag may tukso, Lord, ang ganda-ganda ng nasa harap ko, ang sexy-sexy. Hugis ko ako ng katawan. Hindi ka tulad ng misis ko. Hugis ko ako ng katawan ng katawan. Lord, ang nakikita ng kaya dapat sa akin para lang pirmahan ko yung gobyerno. Kailangan ng pamilya ko, hindi bakalan ng tuition. Ang lakas ng solo, tulungan mo. Mapaglamaan ng Diyos. Ang gagawin ng Diyos, tutulungan mo tayo ng Panginoon. Bakit? Kasi gusto niya kami ng Panginoon. Gusto niya kami ng Diyos. Mahirap ang pinagawa ng Panginoon. Hindi madali ang sinusunod. Pero hindi ako nag-iisa. Tawag sa Diyos. Tawag sa Kanya. Amen. Si God. Wala akong may hahandog sa'yo. Dahil sa kabutihan mo, ngayon naman iyong tanggapin. Ay, next bro. Bless, hindi ko tapos. Siyempre ko na. Kasi kami mo. Picture na lang tayo. Hi guys, so nagbili na kami ng bao dito sa Paco. Thank you sa Paco Catholic. Picture tayo dito sa. Yung palaki mo. So ayun guys, tapos na kami sa Renew of Bao.